Isimbio Ruben Iglis, my God. Makakatawa man dyan ko kay ano din, hindi ko makakatawa. Isog jud ang tao sa tinori lang. Nagpasidaan ako nga ang one like. Bisan asa ka, bisan pagmukan ka, musulod yun sa inyo ang kalimidad. Pero gituyuan na dyan. Wala ginautro po ng kaniyad to sa panon ni Noah. Nga si Noah giyagaan, giyobit, gitamay. Okay ra to si Noah, kaya di mo tong silot. Silot po, mao gyapon to, yaga-yagan kita ba totoo eh. Apan na ako kay mo silot man ko. Daan naman ko nagpasidaan ninyo. Wala na. Kung ato na ni-declare ko nga ang kalamidad 12%, karon 15% na ugma pagabot sa alas 6, 24 hours na nga niapaw niya kung sa kanadong tubig. $24 na niapaw. Matang no? Pag maabot ka ni siya 3 days, paingon sa 1 week nga, pasadaan na ako ni nga dili na kukuanan. Unsa kay may tabo sa kalibutan no? Kay balo ba mo nga kining tubig na ako konektado ni sa krus nga tubig? Naibalo ba po mo sa ito ang krus nga tubig? Katong krus nga tubig mo to konektado sa pinakailalom sa tubig sa tibok kalibutan. Konektado na siya sa North Pole ug South Pole. Nan karon kamo mo diyan nangita sa kalamidad kay man-like man jud mo. Basta balikon ko. Wala. Sa bagay, dako pa mapagpundo ang gobyerno. Kaya paputos-tusan sa gobyerno ang kalamidad karon. Akong balikon, ang kalamidad karon sa tibok kalibutan 15% na. Salamat sa nag-like kay plus 1,000 man nga kalamidad. Kada isa ka like plus 1,000. Di daghan-daghan naman eh. Kini nga ang gisudlan na ang gisundan din nga video nako na namin nag-like. Di 1,000 na to siya pod nga duga nga kalamidad. Okay ra tanag ang kuan og siya mismo, maamong man imong pamilya, kaibigan, pati pamilya mo madamay, pati mga inosente sa lugar mo madamay din dahil sa ginagawa mo. Naalala nyo ba dati sa panahon ni Noah, yung naglunop, may naligtas ba nung time na yun o wala? Wala naman siguro. Ang naligtas na time na yun, yung nakasakay lang sa arka, yun lang ang naligtas. Pero yung tao na yun ang dahilan na maglunop ang buong salibutan, hindi talaga yun naligtas. Kayo din ngayon ang nag-unlike at saka nag-bad comment sa akin, hindi din yung kamaligtas. Alam nyo kung bakit? History is repeat itself. Kaya wala, ako ang naawa sa inyo mga kaibigan ko. Pero sa bagay maluwang pang simenteryo, papatong-patong, sa bagay papatong-patong naman kasi luntod-luntod ba. Kaya maraming salamat sa nag-like sa akin. Kaya hintayin nyo na lang, ulitin ko ang tubig na to kasi umapaw na to bukas ng alas 6 ng umaga, 24 oras na to. Noong una yung umapaw yun, oras lang yun ang pagitan. Ngayon mahaba na. Kaya bukas, kuha na bukas, November 20, 2020. Kaya renewal na naman to. Pagbabago na naman to sa buong salibutan. Kaya ulitin ko, yung mga nag-like sa akin, sige lang, saka na kayo maniwala pag dami na sakuna sa inyo kung saan kayo nakatira. Sabihin nyo talaga, wala na rin ako magawa, ginusto ko to. O papaano, malungkot mong sabihin, pero maraming salamat. Ako na ngayon ang matawa sa inyong lahat. Ngayon natin makita yung mga Bible nyo, yung mga pare, mga pastor, yung sinsya sa medisina sa mga doktor, mga sa World Health Organization, sa WHO. Ngayon, mapatunayan nyo talaga itong kalamidad talaga na hatid na nilutos ba, nilalait nyo dati si Jesus Christ, saka ako isa lang naman. Kaya hindi kayo maniwala sa akin, wala akong magawa. Once again, malungkot na masabihin, pero gustuhan nyo din yun ganang buhay sa bato sa atin. Thank you po ng marami, paalam po.